Good day! Welcome ulit sa ating channel at sa video ng ito, tuturo ko kung para saan ang pull request. Okay, so meron tayo dito ng uh, fork na repository galing doon sa original na crypt na account ko. Okay, yan. Ito yung kanyang folder. Magdadagdag ako dito ng panibagong folder at idadagdag ko tong code na ito. E, sa so MATLAB ko doon sa gagawa ko ng folder a new folder pala natin a uh, mirror sphe kasi yun ang ilalagay natin dito or kakapi natin okay next so may inadakong folder dito sa aking na uh, folder ng repository ng MATLAB Spherical Manipulator na fourth galing doon sa aking original na account. So, punta tayo sa Google, ah sorry, sa uh, GitHub Desktop at ngayon nakikita natin na nagkaroon ng changes. inad natin yung folder at saka yung code sa loob ng folder na yon. So, i-comment to main natin yon Okay. Then, push origin. Okay. So, mapupush ito papunta doon sa ating GitHub account. Okay. So, refresh lang natin ng ating uh, GitHub account na ito. Yan. Yeah. Ito yung ating GitHub account. Ito yung fork natin wala doon sa aking original na GitHub account. Okay? So, kung ano man yung idagdag ko doon sa aking, doon sa isang uh, GitHub account, sa ating sample GitHub account, hindi siya madadagdag dito sa original ko na GitHub account. Okay? So, magkaiba na yung at magkaiba na tong ah uh, nandito sa aking GitHub account at saka doon sa original. Ayan. Okay. So, hinati ko yung view ng aking ano, GitHub account. Ito yung original. So, dito ay dalawa lang yung folder dito sa sample natin tatlo na ang folder so lamang ng folder ito yung itong sa sample okay so ang ginawa dito ang ginagawa sa fork ay magkakaroon ka ng personal copy at kahit anong gawin mo doon sa personal copy na yun lalo na uh, gumamit ka pa ng clone hindi nga maapektuhan yung original na na repository so paano kapag gusto mo isuggest itong folder na ito na mag appear dito sa original or gusto mo isuggest na ito yung improvement ay dadagdag doon sa original doon mo magagamit si pull request okay so lamang ng repository ito ah, sorry lamang ng folder at code itong sample account na ito so para mag pull request tayo pupunta dito tayo dito sa taas 'yan sa tabi ng code sa taas ito pull request click natin yan pull request Then, pupunta dito. Tayo dito sa new pull request. Okay? So, ito yung uh, changes na inad natin. Click natin itong create pull request. So, ang ginagawa natin, magki tayo ng suggestion o request doon sa original na ito yung ating improvement, ito yung ating ito yung ating uh, uh, addition na peding idagdag doon sa original na repository. We did not intelligent title na additional folder. Some folder. Then sa leave a comment, it is review, and uh, and add to your repository. Ang ginagamit na ng term dito, minsan ay uh, merge to your repository. Okay, so create pull request. Okay, so nakakareate na tayo ng pull request. So pag kinalos, uh, baba tayo dito, pag kinalos natin to, hindi natutuloy yung pull request na yun. Okay, Then, yan, mag appear dito yung number 1 sa pull request dito sa taas. Okay? So, yung ginawa natin pull request na yun, uh, lalabas yan dito sa ating activity. Saan? Ah, ito yung original eh. Punta tayo dun, ta punta ulit tayo dun sa ating, ano, sa ating uh, account. Okay, sa ating account. Yan. Okay. Nandito yung uh, pull request. Ah. Uh, yeah. May pull request tayo. Oops. Sorry. Ito yung ating uh, sample account. So, hindi kita dito yung ating pull request. Lalabas yung pull request doon sa ating original na account. Ito. Ayan. Fresh lang natin. Okay. Yeah. May pull request. Okay, galing doon sa sample uh, account natin. Okay. So, kiklik natin to pull request na to. Ito yung original account ko. Ah. Ayan, pull request. So, gumawa na ng pull request yung ating sample account sa ating original account. Kiklik ko kung yung request na yon. Ang sabi, additional folder, please review and add to your repository. Okay. So, dito, yan, nire-review ko yung ano, ko, ano yung, ano uh, pinapaad na yun. Ang pinapaad niya itong Create New Spherical or SPHE. Sorry, review ko. Yeah, review ko. Review changes. Yan. Pwede ko sabi, pwede wag uh, submit ng ng uh, yung review ko. Yan. ah uh, it's okay. tanyare ay okay, tapos submit review. Ayan. Ah, pwede ko rin i-approve. Okay, pwede ko rin i-approve. Review ko ulit. Pwede ko i-approve. Ayan, yeah, approve. Submit review. Ayan. Yeah. So, marireceive yun ng ano, ng, ng ating sample. Okay. Okay. Marireceive niya yun yung sample. Saan niya marireceive? Ah, marireceive niya ito sa ano? Sa Gmail. Okay, pero na-send na yon Okay, yun Kayon pala. Nandito yan. yon, Ito yung notification natin. And read notification. Yan. Additional folder. Sa so shadow daw okay. Yan. Changes approved. Okay, so pag na-approve na, anong sunod na mangyayari? Punta tayo sa original ko na account. Yan. Pwede ko siyang i-merge pull request dito sa baba. Yan. Pwede ko siyang i-merge pull request para uh, maging visible siya dito sa king repository. So, yan. Kiklik itong uh, create a merge commit. are so, Sa click lang natin ito. Yan. Then, i-confirm -co merge ko. Okay, confirm merge. Yan. So, pag na-confirm ko na yung uh, merging, pwede ako mag-comment. Thank you. So, comment. Okay. So, para kaming nag dito nag-chat-chat. Uh, okay. Then, babalik ako doon sa original. Yan, balik tayo sa code. Wala na yung, wala na yung one sa pull request ko. Yan, nandito na yung spherical code dito sa aking original na account. Again, ito yung original account ko. Hindi ito yung sample. Ang sample ay yung uh, ito. Okay. Uh, L. Yan, meron naman notification. Ang notification, ito yung aking message. Yan, ito yung aking uh, message. Thank you. Okay? So, pwede kayo mag-usap. Ano, mag -usap. Yan. So, balik tayo dito sa aking original account. Yan. Yung... ah, uh, yan. So, nandito yung uh, bagong phone. Okay. So, paano naman kapag i-deny ide yung pull request? So, pull request pa ulit tayo dito sa sample. Yan, gawa ulit tayo ng sample request. Uh, wala tayong dinagdag. Sorry, wala pa tayong dinagdag. Gawa muna tayo ng ano, itadagdag natin. Yan. Okay. Magdagdag tayo dito sa readme. Magdagdag tayo dito sa readme ng pull request natin dito sa readme dagdag lang tayo ng hello world Ayan. hello world okay ko commit ko dito commit changes tapos ipu-pull request ko new pull request I pull request ko yung bago kong commit na Hello New World. So, create pull request. Yan. I, up. I added Hello World. Okay. Create pull request. Yan. So, nagkapadala uli ako ng pull request sa original. Ba't sa original? Okay. Refresh natin. Yan, may lalabas sa pull request dito. Okay. Kiklik ko sa ulit. Yan, ito yung dumating na pull request. So, I added in the world doon sa readme. So, paano kung ayaw kong tanggapin yung, I add yung hello world na yan? Ang pwede kong gawin ay i-close yung pull request dito sa baba. Okay? Ayan. Pag ayaw ko tanggapin. Pag gusto ko, pag naisip kong tanggapin, yan, i-re-open ko yung pull request. Okay? So, na-close yung pull request. Tingnan natin kung may notification. Yan, may notification sa sample. Uh, nakalagay uh, ay okay. pull request closed. So, hindi tanggapin. Yan. Pwede kang mag-comment din para sabihin kung bakit. Okay? So, doon ginagamit yung pull request. Pag may bago, uh, pag gusto mong mag uh, suggest ng improvement or meron ka idadagdag doon sa original na repository. Then, uh, refresh ulit natin ito. Again, ito ay yung original. Ayan. Yan. Yeah. So, dito sa akin ano, sa aking activity overview, yan, sasabi na meron ako uh, you know na-merge. yan So, importante itong, uh, ganito na ikita yung ng uh, activity na ginawa. Okay? Ito tayo dito sa ating sample. Ayan. Pero pa sa notification, di pa natin nabasa kanina. Hey, we have the notification. Hey. Notifications lang ito. right, the so original. Hey. So, yan, yan 'yung the maintain si pull request. So, thank you.